Hi guys, this is our ulam for today. Mukha ba siyang masarap? Magluluto tayo ng Taiwanese dish. Okay guys, ito ang lulutuin natin ngayon. Ito yung karne, pork, then ito yung gulay, bell pepper, onion. Una muna natin gagawin, hugasan natin ang karne. Siyempre, kailangan laging malinis. Then, hihiwain na natin siya. Ang paghiwa niya, kailangan manipis lang. Kita nyo ba? Ipisan lang natin. Yan. String. String, tama ba? Ang puro lang kutsilyo ko. Manipis lang para hindi matigas yung pagkakaluto. Pag niluto na. Ayan. Manipis na pahaba. Nanggigigil na ako. Ang puro lang kutsilyo. Ayan, ganyan lang siya manipis. Okay. Kuha ko ng malaking kutsilyo, matalas na kutsilyo. Okay, ayan. Hiwain lang natin siya ng hiwain. At ng karne. Konti lang yung karne. Hindi ko na alam kung ano yun. Basta konting-konti lang. Isang mangkok, ganun. Isang maliit na platito. Ganyan. Then, lalagyan natin siya ng wine. Pagkatapos niyang hiwain, lagay sa lalagyan, lalagyan ng wine. Kaunting wine lang. Para lang hindi, wala siyang amoy na kabantot. Then, soy sauce. Oh no, it's not soy sauce. Oyster sauce. Para mas malasa. Konti lang din, para hindi masyadong maalat. Then, pepper. Chinese yung nakasulat. Konting patak. Then, seasoning. Ito yung kumbaga magic sarap sa Pinas. Or betchin, ganun. Then, sesame oil. Para mabango. Pandagdag sa amoy na mabango. Oh, may isa pa ako nakalimutan. Tagal. Ayan. Powder. Ano siya? Baking soda powder. Konting-konti lang yung ilalagay natin. Pampalambot yan eh. Pag nilagay mo siya dyan. Maya-maya. Pag niluto mo siya, malambot siya. Konting-konti lang talaga. Then, imimix natin siya para maging even yung timpla niya. Mix lang ng mix.
Tagal. Yan. I-set aside natin siya ngayon. Tatakpan natin siya, tapos ilalagay muna sa refrigerator. Mamaya na siya ilalabas pag lulutuin na. Hugas-hugas muna dahil magagayat naman ng gulay. Ngayon, gulay naman. Bell pepper na kulay yellow, kulay red. Ito green, kaso matagal na siya nakastock, so naging red na. And onion. Unahin natin yung onion. Ay naku, bulok na yung loob. Hindi na natin siya magluluto. Hindi na pwedeng gamitin yung onion. So, kukuha ko ng bago. Wait lang. Ayan na, bago na to. Siguradong hindi na to bulok. Okay, siyempre, tatanggalin yung balat. Hugasang mabuti. Hugas mabuti. Para sigurado malinis yung pagkain. Kutsilyo hugas. Hinihiwain natin siya ng manipis din. Para bagay siya dun sa karne pag niluto. Parang manipis ang gaya. Para maganda tingnan. Okay. Manipis lang. Kita nyo ba guys? Ganyan lang kanipis. Then, kailangan pag-iwa-hiwalayin siya. Siyempre, para pag niluto, madali na. Hiwa-hiwalay, hiwa-hiwalay. Yan. Okay, ito na yung onion. Ngayon naman, yung bell pepper, ang ating hihiwa. Lilinisin natin siya. Tatanggalin mga puti-puti sa loob. Yan, hiwa-hiwa. Pati buto. Yan, tanggalin. Yan, lilinisin na yung loob. Bago hiwain. Linis lang, then hugas. Okay. Ayan na. Hugasan ko na ulit yung chopping board. So, pwede na akong maghiwa ulit. Siyempre, manipis lang ulit. Katulad ng onion. Ang purol talaga ng kutsilyo. Yan, ganyan lang siya kanipis. Stripe pa rin. Ay, hugasan ko na pala sabay-sabay para hindi na pa isa-isa. Guys, pwede nyo i-try ito lutuin sa bahay nyo. Chinese food. Malay nyo, magustuhan nyo. Okay, hiwain ko na lahat ng bell pepper. Kailangan pantay-pantay hiwa niya.
Ayan, tapos na siyang hiwain. Kailangan siyang lagyan ng asin. Konting asin lang. Then, para yung asin pampalambot siya. Para mamaya, bago siya lutuin, malambot na siya. Pero bago ko naman siya lutuin, huhugasan ko muna siya para hindi siya maalat. Para hindi maalat. Okay, mix. Okay, mag-alala kung kalamay ko. Huhugasan ko naman yan bago ko lutuin ulit. Then, hugas muna. Okay, ito na ingredients natin. Yung karne, bell pepper, nahugasan ko na. Onion, asin, paminta, sesame oil again. Olive oil gagamitin natin panggisa. Okay, magluluto na tayo. Ito na, painitin yung kawalit mantika. Lagay ang karne. Gisa-gisa. Prito-prito pala. Prito-prito yung karne. Halo-haloin ng para mag-even. Kailangan halo-halo siya. Kailangan lang maging medyo brown siya. Hindi kailangan lutuin ng matagal. Kasi pag niluto ng matagal, titigas. Ayan, mainit na. Pasensya na kayo guys kung baligtad yata yung video. Hindi ko napansin. Ayan. Na maging color brown lang siya. Halo lang ng halo. Ayan, nagiging brown na siya. In-off ko na yung stove. Kasi kahit naka-off siya, tuloy pa rin, mainit pa rin siya. Kaya naluluto pa rin. Kasi set aside muna natin siya. After niya maging color brown. Set aside. Then, ilalagyan uli natin yung kawali ng mantika, olive oil. Then, igigisa na natin yung onion. Onion, gisa-gisa. Halo-halo. Pag umamoy na siya, pag mabango na yung amoy, pwede na natin ilagay yung bell pepper. Halo lang ng halo para hindi masunog. Inon ko na uli yung apoy. Yung stove, naka-on na uli. Ayan, naluluto-luto na siya. Lagay na natin ang bell pepper. Halo lang uli ng halo para hindi masunog. Then, lalagyan natin siya ng konting asin. Ano yung asin? Yan, konti lang para hindi mapaalat. Halo. Then, water. Konti lang na tubig. Para hindi siya maging sobrang dry. Konti lang. Halo pa rin. Yan, seasoning, magic sarap. Pepper. Halo. Takpan muna natin siya para lumambot. Initin lang hanggang sa lumambot. Saglit lang siya lutuin guys. Halo. Mabilis lumambot yung bell pepper eh. 5 minutes siguro luto na yan.
Tagal lang siya i-prepare. Pero madali na lutuin. Yan. Pag malambot na, pwede na natin ilahok yung karne. Matigas pa siya. Yan na, nilahok ko na yung karne. Pag nilagay na yung karne, hindi na siya pwedeng lutuin ng matagal. Kasi titigas. Dahil naluto na rin natin kanina yung karne ito. Saglit na oras na lang dapat. Lagyan lang natin siya ng sesame oil. Tsaka konting asin pa dahil napatabang. Medyo matabang. So, dinagdagan ko pa ng konting asin. Then, sesame oil. Takpan. I-off ko na uli yung stove. Kasi nga, sabi ko, kahit naka-off siya, tuloy pa rin pagluluto niya kasi mainit pa rin. And after 2 minutes, pwede na natin siyang hanguin. Ito na guys, ang ating nilutong karne. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Mukha ba siyang masarap? Feeling ko masarap naman. Chinese dish. Taiwanese dish. Kain na. Kain na tayo guys. Kain na guys.